Yan, magandang gabi mga kabukid. Ito yung debutant. Debutant na walang hydrosis kasi lang, bilis-bilis. Bilis-bilis na. Bilis-bilis yung pag natin. Wala sige pa, abot lain niya. Sige lang. Dagdagan pa bito na. Sige na. Sige na. Okay, wala kami kasakyan. Sige lang. Naman si Jen din. Saka. Oh, ipapauli mo ni mo go. Balik ka to. Di isyok. Tawagin sila imo mga prinsip. Tawagin mo. Si Unil kay maunaw siya kay naku may taga-pindi. Pasak ka. Si Amelwin oy. Pasak ka. Ayan, yung designer pala ito, oh. Yung ito. Magaling mag-design. Dapat kunin ninyo ito sa pag may party kayo. Ito si Wadi. Wadi. Ito si Ito na. Ala, saka na nilabot. Sige na. Saka. Alin mo. Alin na. Alin na. Alin na belum? Ali. Ali na mo. Ali na. Yan, may na. Dumarating na mga kabisitahan. You know? Ha? Di man i-offer mo siya. Ya, kabalo kung pansin ikaw. Okay day. So, kabalo ka mo luto mas mayo. Mas magaling. May nang bali mo luto kay Wadi diyan. Alin na. Yan, yelo. Dah, kali na. Nganga na. Teka na wala. Lakay ba kay? Ikaw dali. Lawa. Akin kay lawa. Dali na mo ba? Dali na mo. Subos ko. Yun na plastic dong. Para kamot to. Bilang na magkutsara. Yeah, sige. Para pras kamot. Yan ay plato. Yeah, sige. Na, oy. Go. Joseph, Ama Joseph. Ano? Ito na yung mga badi-badi, oh. Pagkuhaan na yung plato dito. Ikaw. Nakaw na. Hindi yan, oh. Yan. Yan, ha? Pwede na. Yan, mga kapakit. So, madami-dami na kami dito. Go na. Ay, magkuba na. Dubli bayad na, magkuba na. Huwag naman talingkuranan, oy. Kuan lang, standing lang usa daw. Maayo ni kay hugas. Madami-dami na dito. Ano niyo? Ay. Ya, habis mama ni mo niya ha. Itiyak ni mo. Tiyak ni mo. Pasya.
Yan, kusinira sa pansit, oh. Yan, oh, magaling magluto. Yan, si... Kasi pangalan niya... Ha? Gipiang? Hindi gawas. Okay, good. Muna ko, no? Kusiniro ta. Wala tagkaon. Wait, Pablo, siya ang uy. Ano? Ano? Hindi dapat Okay, bansin na mo imo. Bansin na mo imo inasal. Ayan mga kabukid ha. Ito yung mga bisita namin. Hindi mo diyan, no? So, kain tayo mga kabukid. Kain na. Ano sa ay, ano ba? Buang ni mago nga sumsum na. Di ay. Halang dra oh. Di negatif mare. Papauli mo dyan, guys. Papauli man mo dyan, di. Share mo puli. Pabalik siya. Aligre, kita na ang gila. Sunod na balos ka. Inigdibunin mo. Siya na po'y mulungag. Siya na po'y mulihok tanan. Bala, gamay rago. Patay, gamay. Hindi kasi kanya ganuan kay. First tayo kay is there tayo. Ya, kulis ko. Kusuka tayo ko ro. Lupad baga ko ro. Ya, kare mo na nag-birthday oh. Ulog goni. Kinsa? Okay, wala maluwing na gawd.